Magandang aga Pilipinas, makasaysayan pong araw nito dahil sinimulan na po natin ang ating pagbabakuna. Medyo matagal po nating inantay ang pagbabakuna pero nagsimula na po tayo ngayon at ngayon po nandito tayo sa University of the Philippines, Philippine General Hospital. Ako po ay nagagalak na dito po sa ospital kung saan ako pinanganak. Dito po sinimulan ang National Vaccination Program ng administrasyon ni Presidente Duterte. Alam naman po natin na kahapon po, makasaysayan din ang nangyari dahil dumating po ang kauna-unahang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Ito po ang 600,000 dosage ng Sinovac na tinawag ng ating Presidente na gesture of friendship and solidarity at hallmark of Philippine-China friendship. 25 million doses po ang ating sinecure ng Sinovac vaccine at ito ay inaasahan natin na ma-roll out bago matapos ang taong 2021. Ilan sa mga nabakunahan ng Sinovac, ngayon po ay ang Presidente at Vice Presidente ng Indonesia, ang Presidente ng Turkey, ang Chief Executive ng Hong Kong at Deputy Prime Minister at Health Minister ng Thailand. Mahigit 5 milyong Turks o Turko na po ang nabakunahan ng Sinovac matapos silang magsimula ng kanilang mass vaccination program noong Enero ayon sa Turkey Health Ministry. Samantala, nasa 3.2 million sa Chile ang nabakunahan na ng Sinovac na nagsimula noong February 3. In fact, dumating sa Chile ang kanilang pang-apat na shipment ng Sinovac vaccine noong February 26. Sa Indonesia, nasa 1.6 million katao na po ang nakatanggap ng Sinovac vaccine simula noong January 13. Samantala, nagsimula na po kahapon ang mass vaccination sa Thailand gamit din po ang Sinovac matapos nitong matanggap ang the first 200,000 doses ng bakuna galing China. Tulad na ating sinabi, ang Deputy Prime Minister ang unang Thai na nabakunahan dahil ang kanilang punong ministro, bagaman gusto niya mabakunahan, ay nasa edad 76 or 66. Hindi pasok sa 18 to 59 age group na pwedeng makatanggap ng Sinovac vaccine. May pagkakahawig po sa atin, sabi nga po na ating Presidente kahapon sa kanyang press con, senior citizen na siya, kaya Vice President Robredo, welcome po kayo magpapakuna ng Sinovac. Nitong weekend din, nung Sabado, natanggap naman ng Malaysia ang kanilang first batch ng Sinovac vaccines. Ganon din ang Singapore. Dumating ang first batch of Sinovac vaccine sa kanilang bansa noong February 23. At ang mga halimbawa ito ay nagpakita na halos magkakasunod lang ang dating ng bakuna. Kaya sa mga kritikong nagsasabing nahuli daw tayo ay research pa more imbes na pagkalat ng mga hindi totoong mga balita. Now, sa huling sumatotal po sa China, ang sabi po ng ating ambahador doon, mahigit na pong 50 million ang nabakunahan gamit po ang Sinovac at ang Sinopharm. Well, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama po natin ngayon sa makasaysayang araw nito, unang-una po muna, siyempre, ang ating vaccine czar, Secretary Carlito Galvez, na nabakunahan na rin po ngayon lamang. Kasama rin po natin ang direktor ng UPPGH, walang iba po kundi si Dr. Gap Legaspi, siya pong opisyal na kauna-unahang tao na nabakunahan sa ating official vaccination program. At kasama rin po natin dalawa pang doktor na nabakunahan din, Dr. Edsel Salvania at Dr. Mingita Padilla. Kasama rin po at katabi ko, siyempre yung sinasabi din ng kamukha ko daw, walang iba, kung hindi ang mayor ng siyudad ng Manila, ang aking kahawig, walang iba kung hindi si Mayor Isko Moreno. Doon sa hindi naniniwalang hindi kami magkahawig, sorry na lang kayo, nasa akin ang mic. Sa magandang umaga Pilipinas, simulan po natin kay Vaccine czar. Kasama rin po natin ngayon, ako nakalimutan ko na po, no? Walang iba kundi si Director Paz Corrales, ang tawag ko po sa kanya, Pia Worsbach ng DOH. Now, Sir Vaccine czar Carlito Galvez, mula po ng Agosto, wala nang tigil ang inyong pagtrabaho para maparating ang mga bakuna at kahapon po dumating at ngayon po ay naturokan na ang ating mga health workers dito sa UPPGH.
Well, siguro po, besides dun sa iba pang updates kung kailan pa darating yung mga karagdagang order natin sa Sinovac at yung mga kung kailan pa parating yung mga iba pang mga bakuna gaya ng AstraZeneca. Sir, ang unang tanong, kamusta na po? Anong nararamdaman ninyo na sa wakas nakapagsimula na tayo? At ano pong mensahe ninyo? Bakit po kayo nauna sa inyong pagbabakuna? Secretary Galvez, the floor is yours. Sir Harry, magpaumanhin po, medyo ang ginawa ko po, pinauna ko muna po yung health workers. So, mamaya na lang po ako, last the line na lang po ako. At yun po ang ano po natin na mauna po sila. And then, ang mga balita po, nagpapasalamat po kami sa ano talaga sa bansang China dahil kasi talagang napakabilis ng kanilang reaksyon. At nandito rin po si Yusek Robert Borge na tumulong po sa atin ng diplomatic channel. Kaya siya po ang nagpe-pressure na at least makaano po tayo ng bakuna. So palakpakan natin po si Yusek Borge. At napakaganda po ng ating diplomatic relationship with China. At after ng aming ceremony, binulungan ako ni Chinese ambassador, if you still have problem on vaccine, just tell us. Meaning talagang nandun ang assurance. At ang aming procurement ay magsisimula this coming March. Meron kaming nakaalaan na 1 million procurement from Sinovac. At the same time, yung AstraZeneca, medyo na-delay lang po ng konti because of yung tinatawag nating global acute shortages at saka meron tayong silang mga logistics challenges. So after this, meron pa po tayong dadating na mga bakuna. Ang ano po namin ay halos magsusunod-sunod na po yan at pipilitin po namin na yung mga available na bakuna na makuha po natin ay maibigay po agad natin sa ating mga health workers. Ang pangako po namin, at least ngayong March, pipilitin po namin na matapos po yung health workers, lahat ng health workers nationwide. Ang pagkakasabi po ng ating mga Pangulo natin, ay sabi niya na wag lang i-concentrate sa isang area, kailangan lahat, walang maiiwan, walang iiwanan. So, geographically, sabi niya, bigyan din ng Visayas at saka Mindanao at ang lahat ng mga lugar ng mga apektado ng mga tinatawag nating ngayon na nagkakaroon tayo ng mga rise ng cases. So, yun lang po at makakaasa po kayo, ang ating mga Pangulo ay lagi po tinitingnan ang sitwasyon po ngayon at sana yung ating nakita nating pagtaas ngayon, we are looking forward na yung ating mga LGUs na pinagtitiwalaan ng ating mahal na Presidente ay talagang ganap po na ginagampanan nila ang kanilang mga tungkulin at kami po nagpapasalamat. Nandito po si Mayor Yorme at ang lahat ng ating mga LGUs na ngayon ay talagang nasabik na magkaroon ng bakuna. Maraming salamat po. Oo. Sec Galvez, bago po natin ilipat ang mikropono, unang-una po, so linawin ko po, yung 1 million Sinovac darating ng buwan ng Marso at saka kailan po yung AstraZeneca na naantala? Ang ano po natin ay supposed to be ngayong first quarter, meron po tayong darating na almost 3 million. At panguna nga po yung 25,600 na sana yung po supposed to be darating ngayong araw. But because of some logistical issues, hindi po dumating. So ang inaasahan po natin sa COVAX na meron po tayong more or less 3.5 million na AstraZeneca. And hopefully, we hope yung understanding na talagang mahirap yung global supply and hopefully yung commitment ng COVAX ay kanila pong ma-commit this coming first quarter. Sir, huling katanungan. Nag-text po sa akin si Vice Mayor Rama ng Cebu City at si Governor Gwen Garcia ng Cebu Province. Kailan daw po ang roll-out ng bakuna sa Visayas at saka sa Davao? Itatransport na po yung vaccine. Ang pagkakalam ko, this coming March 3 and 4, itatransport na nila doon sa Cebu. And then also, this coming March 5 and 6, itatransport naman nila doon sa Davao. So, ang gagawin nila is i-advance nila yung transport and then the following day, they will have a rollout doon sa Vicente Soto at saka sa Southern Philippines Medical Center. Maraming salamat, Vaccine Czar Carlito Galvez. Well, kasama rin po natin ngayon, walang iba, kung hindi ang alkalde ng siyudad ng Maynila kung saan
nagsimula ang ating mga pagbabakuna. Mayor, ano pong mensahe ninyo sa mga taga Maynila at iba pa nating kababayang Pilipino na nag-aantay ng iba pang mga brands ng vaccine? Dapat ba hong mag-antay o dapat magpabakuna na? The floor is yours, Mayor Isko Moreno. Well, maraming salamat, Secretary Roque. Unang-una, nagpapasalamat kami sa Diyos. Pangalawa, nagpapasalamat kami sa national government, kay President Duterte, through the leadership also of Secretary Galvez, na dito sa Maynila ginawa ang kauna-unahang pagbabakuna laban sa COVID-19. And natutuwa kami na ang PGH, which is the Center of Good Quality Public Health Care sa ating bansa, no? Ang PGH ay yung liderato ng PGH which nakaka-inspire para sa amin, no? Si Dr. Gap na nagpabakuna, na siya ang namuno ng bakunahang ito. Now, I think this will help our fellow Manileños to decide later on, today or tomorrow, na si DG Domingo, si Gap, si Director Gap, no, si DG Domingo na Direktor ng FDA, na siyang nagsertipika at 10 ng kanyang mga kasama na profesional. Sinertipikahan yung Sinovac as safe at nakakuha ng EUA. Ay siya mismo ang nagpabakuna sa sarili niya rin. So this will help to curb the emotions and understanding of our people. In fact, kami ni Secretary Galvez kanina, nag-uusap kami, paturok na tayo. Kasi naniniwala kami sa sistema that FDA did their job. And due diligence was practiced in giving EUA to this vaccine that we are utilizing. No? Kaya lang, sabi nga ni Secretary Galvez, may bilin si Pangulo. At may bilin ang IATF. Unahin muna yung medical frontlines. Ngayon, sa mga hindi pa desidido na medical frontlines, papaalala ko lang, kulang ang supply, hindi ng Pilipinas, kundi ng buong mundo. Okay? Ng buong mundo. So, huwag natin sayangin yung opportunity na hindi tayo mabukunahan at madagdagan ang ating panlaban ng ating katawan kung sakaling tayo may infeksyon. But then again, after the vaccination, please, nakikisuyo ako, wear your mask, continue to wear your mask, and practice minimum health protocol like physical distancing. Then, lastly, thank you very much to the Chinese government. Thank you for your kindness. Thank you for this vaccine. This is free of charge. Diniliver nyo pa sa Pilipinas ng libre rin. So thank you very much. At least that we can do is to say thank you to you on behalf of the people of Manila where PGH is located and our medical frontliners. Tomorrow, sabi sa akin ni Director Corrales, ang DOH magbibigay ng share for the local hospital owned by the local government unit. Kaya sa ating mga doktor at nurses, natutuwa naman kami sa Santa Ana Hospital, maraming nagsabi ng oo. And I hope mas marami pang mag-oo. Dahil mga doktor, mga nurse,
mahal namin kayo dahil kailangan namin kayo. O kailangan namin kayo dahil mahal namin kayo. Parang pelikula lang yan. Pero ang katotohanan, kidding aside, kayo ang pinakamahalaga sa laban na ito. Kaya if we can protect you immediately as soon as possible, let's do it. Let's believe that good things will come to us. So muli sa inyong lahat, Secretary Roque, maraming salamat. Please extend our thanks to the President na narito na ang bakuna. This is our new hope. At alam naman namin na may awa ang Diyos, makakaraos din tayo. Kapit lang, isang bansa, isang diwa, sama-sama, walang away-away. Vaccination is the solution to the nation. Thank you very much. Maraming salamat, Mayor Isko Moreno. Habang tayo po ay nagpe-press briefing, tuloy po ang pagbabakuna ng mga medical frontliners, mga cameras, pakita po natin. Hindi lang po symbolic ang nangyari dito sa PGH, tuloy-tuloy na po na binabakunahan ang lahat ng mga medical frontliners na nais mabakunahan. At I stand corrected, si Secretary Galvez po, talaga naman pong ibang klase po ang liderato ni Secretary Galvez. Miski siyang naghirap para dumating ang bakuna, magpapahuli po siya at pinapauna po muna niya ang mga frontliners. Yan po ang tunay na leader. Ngayon, katabi ko rin po, nung Webes, ang sabi niya, handa na ang mga taga-PGH at ang mga doktor para magbakuna laban sa COVID-19. At ngayon pa nga po, narito tayo ngayon sa UPPGH kung saan nagpapabakuna na ang mga medical frontliners. Ang tanong ko lang kay Dr. Gap Legaspi, ano ba po ang naging response ng ating mga doktor at iba pang medical frontliners dito sa PGH? Totoo ba ho na ang karamihan ay tutol daw, no? Gaya ng nalathala sa ilang mga periodiko. Pero sa akin nakikita po, tuloy-tuloy po ang pagbabakuna at mukhang we will exceed yung target na sinet natin initially, no? Dahil mukhang mas maraming gusto na magpabakuna. The floor is yours, Dr. Gap Legaspi. Maraming salamat, Sec. Ang nangyari po sa PGH ay nangyayari kahit saan po. No? Pagka may bagong sistema, kailangan ng komunikasyon. Palagi ko nagkaroon lang ng konting miscommunication, which we were able to solve nung nag-town hall meeting po. No? Nakita natin sa mga social media, sa dyaryo, kung ano ang sentimiento ng mga taga-PGH. At hindi po dapat tayo magulat kasi pagka walang ganun, hindi po siya UP o kaya PGH. So, pero nakita naman natin after the town hall meeting, nakita po ng mga 1,000 mahigit po nag-attend ng town hall meeting. Nalinawagan na unang-una may choice. In-announce dun po kasi sa meeting na yon ng AstraZeneca ay darating, kaya talagang nagkaroon ng malaking luwag ng damdamin na ang mga tao ay naintindihan na may choice. Pangalawa, ito po'y voluntaryo. No? So, kailangan ho natin talagang idiin na ito'y voluntaryo dahil hindi po siya, hindi pwedeng ipilit kahit kanino ang ayaw niya. No? Ang pangkalahatang response ng ating mga kasama sa PGH ay nag-i-improve habang tumatagal po. No? Like kung sinasabi po, maswerte tayo, pinaliligiran tayo ng mga scientists at mga researchers at ang ating mga datos ay unang lumalabas at na-evaluate natin. That's why we were naka-decision ho tayo sa Sinovac base sa siyensya. No? Sinabi ko po sa town hall, alisin natin ang ating view sa vaccine, hiwalay sa politika, hiwalay sa partido, hiwalay sa administrasyon, hiwalay sa paniniwala, kundi batay sa siyensya na malinaw. At si Dr. Domingo po ay hindi maglalabas. Alam ko po na ang kanyang vaccine expert panel hindi po maglalabas ng hindi sigurado. Kaya po tumagal ng 6 na linggo, katulad ng sinabi niya, whereas ang iba ay 21 days, 22 days na ilalabas nila. Kasi po, kailangan makumpleto ang datos bago nila linabas. Hindi po siya ganoon
kaganda sa pananaw ng karamihan, pero pagka po sinuri ninyo ng mas malalim, maintindihan po ninyo kung bakit ako ang unang nag-volunteer magpabakuna. In fact, ang asawa ko po at anak, kinausap ko kahapon, sinabi ko, dahil hyper-allergic sila, malamang po itong bakuna ang aking i-recommend sa kanila. So, hindi po ako, katulad sinabi ko, ang aking pong mga pananaw ay hango sa aking paniniwala sa datos at walang ibang basihan po. No? So I'm very happy that our support from the President's Office, the Department of Health, of course, Secretary Galvez, who has been with us during the dark days of COVID. No? Nung ang problema ho natin, 13 ang bangkay sa ating morgue, siya pong nag-solve noon. No? Pinabuksan niya yung mga cremation facilities para po tanggapin ang ating mga bangkay. Noon pong ang ating mga healthcare workers ay hinaharas sa Padre Faura. Tumawag po ako sa Office of the Mayor. Wala pong 10 minuto, may mga pulis na nandoon. So, I think ang pinapatunayan lang po nito mula nung isang taon hanggang ngayon that hindi po masasolve to ng parti-partido. This can only be solved by one nation, one government, whole of government approach. So, kaya po malaking pasalamat ng PGH. At if I may, I would like to take this opportunity to thank the committees in charge of the Vaccine Committee of PGH, the Director's Office, the COVID Crisis Committee, and of course, all the departments that were involved in making this happen. Kaninang umaga po, 2:00 dumating ang bakuna at ngayon po ina-roll out natin at malaking pasalamat po namin sa inyo lahat. Thank you very much. Maraming salamat, Dr. Gaspi Gaspi, Medical Director, UP PGH. Kasama rin po natin ang isang suki na nabakunahan na kanina lamang. Siya po ay isang infectious disease. Siya po ay isang infectious disease specialist. At ang tanong ko, Doc, bakit kayo nagpapakuna? 50% di umano lang daw ang efficacy rate ng Sinovac. Paki-explain po uli doon sa mga hindi nakakaintindi at ayaw umitindi, ano ba po ang ibig sabihin ng 50% at bakit nga kayo bilang isang espesyalista sa infectious disease ay nagpabakuna ng Sinovac? The floor is yours, sir. Magandang umaga po sa lahat. Alam niyo naman po ako, hindi lang po infectious disease, kung hindi po, ako rin po director ng Institute of Molecular Biology and Biotechnology sa NIH, na isa sa pinakaunang RT-PCR laboratory po aside from the subnational labs ng DOH. So from the diagnostics po until the therapeutics, nag-aalaga rin po ako ng mga pasyenteng may COVID-19. At yun nga po, sa pagbabakuna, pinag-aralan ko po yan lahat. Kasama po ako ng technical advisory group na may access rin po dun sa mga, even the confidential papers po. At sa pag-aaral po namin, itong Sinovac, yung 50.4% is the efficacy for mild. But it is 78% efficacious for moderate and 100% efficacious for severe COVID-19. Kung nakita niyo po yung presentation ko sa Congress, ang ginamit ko pong slide to compare is yung leon po, ginagawa nating kuting. In other words, we are turning COVID-19 from a deadly disease that has shut down our whole world into the common cold. Wala pong takot sa sipon. Marami pong takot sa COVID. Yun po ang gagawin natin, tatanggalan natin ng pangil, ang COVID, para hindi na po siya nakakatakot. Ngayon, kung may mga ibang bakuna dumating na yung tinatawag na sterilizing immunity, mas maganda po talaga yon dahil hindi na po makakapag-transmit at all. Pero wala pa pong ganong bakuna sa ngayon. Lahat po ng bakuna ngayon, pantay-pantay for now, yung severe po talaga ang target. Kaya po to emergency use authority dahil may emergency po talaga tayo. Normally, ang bakuna, 1-year follow-up bago ilabas. Pero alam na po natin, yung impact ng ganitong bakuna will save lives.
For example po, 2.5 million people na ang namatay sa COVID ngayon. Kung meron tayong bakunang ganito, katulad ng Sinovac, kung dineploy natin yan at the start of the pandemic, hindi po lalampas ng 1,000 yung namatay. Dahil almost 100% po yung severe. Can you imagine? Magkakasipon ng mga tao, pero walang mamamatay. Marami pa sana tayong mga kasama na buhay ngayon. Yun lang po talaga ang hinihingi ko sa inyo, na tanggapin po natin kung anong bakuna ang nandyan dahil ito po ay makakapagsalba ng buhay. 100% po sa severe. 50% sa inyo, magkakasipon. Pero yung 50% na hindi nagkakasipon, hindi na masyado makakatransmit. Dun sa 50% na magkakasipon, walang mamamatay. So, kung takot po talaga kayo sa sipon, hintayin nyo yung aabot ng 95%. Pero kung takot po talaga kayong mamatay, kunin nyo na to dahil baka mahawa pa kayo. So, ang sabi nga sa Amerika and everywhere else in the world, the best vaccine is the vaccine that is in your arm. So, nasa arm ko na po siya ngayon. At tuwang-tuwa po ako at nagpapasalamat po ako sa gobyerno, sa China, sa mga scientists na gumawa ng paraan para maisalba po tayo dito. So, I encourage everyone to get the vaccine that is here now. Thank you very much. Maraming salamat, Dr. Salvania, ang tunay na eksperto. Now, kasama rin po natin isa pang doktora naman na nagpabakuna rin. Siya po ay isang clinical professor dito, associate professor sa UPPGH, founder ng iBank, at isa po siyang miyembro ng Doctors for Truth and Public Welfare. Doktora Mengita Padilla, isang suki na naman. Ang tanong, may mga ibang doktor po na nagsabi na nais na mag-antay ng mas magandang brand kesa dito sa Sinovac. Bakit kayo, doktora, no? Bakit hindi nyo inantay ang mas magandang brand di umano at nagpabakuna na kayo ngayong araw? The floor is yours, Dr. Mengita Padilla. Salamat, Secretary Harry Roque. Magandang umaga sa inyong lahat. Actually, sisimulan ko yung aking sasabihin by saying that nung nagpabakuna si Director Gap Legaspi, ang daming nag-viber sa akin, naiyak daw sila. Mga doktor naiyak. No, nung nakita si Gap Legaspi nagpapabakuna, kasi parang ang dami-daming mga agam-agam, ang dami-daming mga false news, ang daming fake news, ang daming siraan. But when the director of PGH is vaccinated, that's a very, very strong statement. And that is pati si Director General Legaspi, tapos si Edsel Salvana, tapos nakita ng mga kapasyente ko na ako nagpabakuna, ang dami nagte-text. The reason why nagpabakuna ako today is because alam ko kahit anong gawing kampanya, kahit anong gawing convincing, kahit anong gawing gimmick, hindi magkakaroon ng panatag na loob, hindi magiging panatag loob ng taong bayan ng pagbakuna hanggat hindi nila nakikita na ang kanilang mga doktor na pinagkakatiwalaan ay nagpabakuna. That's very important. No matter what you do, it will not happen. You see now, I'm telling you, dadami ang magpapabakuna. Pati sa mga doktor at nurse, kasi nakita nagpabakuna kami. That's why I'm here. No? That's why I'm here today. Thank you. Now, you cannot blame some doctors for yung sabi nga ni Edsel, pero ulitin ko lang yung sinabi ni Edsel. The best vaccine is the vaccine now. Ako ay doktor sa mata. Ang dami kong pasyenteng may COVID kasi ang mga doktor sa mata, hindi ka ba pwede mag-virtual? Ang lapit namin, di ba? We spend a lot of time with the patient. 5 beses na ako nagpa-swab. Ika nga ni Mayor Isko Moreno, maghintay ka ngayon, baka bukas nahawa ka na. Kung you can get it now, that's the message. That's why I'm here. Sa mga pasyente ko, sa mga taong bayan, sa mga ibang doktor, sa mga ibang healthcare worker, huwag na kayong maghintay. Get it now. As Edsel said, yung isang leon, magiging pusa na lang. Ang isang matinding sakit, magiging sipon na lang. At hindi tayo mamamatay dahil sa COVID. So nagpapasalamat ako sa PGH, nagpapasalamat ako sa mga lahat na gumawa ng paraan para makuha itong bakuna, si Secretary Galvez and the Chinese government as well. No? And sana dumating na ibang mga bakuna. No? Pero in the meantime, whatever is here, magpabakuna na ho tayong lahat. Importante
importante ho sa ating lahat para mayakap na natin uli ang mga mahal natin sa buhay, makita na natin uli mga kaklase natin, we can go back to being close again with our loved ones. Thank you very much. Maraming salamat, Dr. Mengita Padilla. At alam mo, bago tayo magsimula ng open forum, kasama ko kasi dito yung talagang crush ng bayan na si Dr. Paz Corrales ng DOH. Habang nagpapabakuna po ang mga medical frontliners sa PGH, kasabay rin po nagpapabakuna ang mga medical frontliners sa Lung Center, sa Philippine Veterans Hospital, at saka sa Jose Rodriguez Hospital, at saka sa PNP Hospital. No? Siguro po maikling mensahe galing sa DOH, si Secretary Duque po nasa Lung Center, inaasahan din natin magpapabakuna, pero maikling mensahe po galing sa DOH, galing kay Director Dr. Paz Corrales. Thank you. Thank you very much, Secretary Roque. Sa DOH po, gaya po ng sinabi ng aming butihing Secretary of Health, si Secretary Duque, this is a Herculean, a gigantic task. And DOH cannot do it alone. We have to be all in one. Gaya po ng sinasabi ko parati sa aming mga code visit, we work as one, we heal as one, and we will bakuna as one. Magandang umaga po. Okay, simulan na natin ang ating open forum. Yusek Roque, alam ko marami mga katanungan. Simulan na natin, 3 questions galing sa iyo. Go ahead, Yusek Roque. Hi, Go ahead. good morning, Secretary Roque at sa ating po mga bisita. Ang una pong tanong ay para kay Secretary Galvez mula po kay Lanes Capanti ng GMA News. Secretary Galvez, ang tanong po niya, FDA approved EUA for Pfizer way back January 14, but it was only on February 11 that vaccine czar Carlito Galvez Jr. told the Senate that the lack of indemnification law has delayed the arrival of Pfizer COVID-19 vaccines from COVAX. Ano po ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno in between January 14 and February 11? Halos isang buwan daw po ito para makakuha tayo ng Pfizer vaccine galing COVAX if there was any. I-correct lang po natin yung dates kasi ni-raise na po namin yung indemnification law nung first hearing pa ng Senate. I think that's January 15. And sinabi na po namin yan na talagang dapat pong magkaroon ng indemnification law considering that most of the manufacturers are afraid na magkaroon ng tinatawag nating liabilities from adverse effect. And yung nakita po natin nung unang negotiation namin ng Pfizer, hindi po nila ilalabas yung tinatawag nila na extensive indemnification agreement. That's why ito lang na lumabas nung nagkaroon tayo ng COVAX na darating na sila this coming February 15. Doon po lang nila inilabas yung tinatawag na annex sheet. So kapatid kami nabigla dahil kasi ang naghihingi lang ng indemnification na law or yung tinatawag na statutory law for vaccine is only yung Johnson & Johnson. Ang Pfizer, hindi niya po yan ni-raise. That's why nabigla po kami nung sinabi nila na we need to have an annex. And yung nga po, meron silang pinapatanggal na provisions that we cannot do considering that is only our protection sa kung just in case nagkaroon ng gross negligence. Yun lang po. Okay, sa panig naman po ng Presidente, malinaw po ang posisyon ng ating Presidente. No? Yung ating batas po na pinasa ng Kongreso, yan po ay nagbibigay na ng lahat ng hinihingi ng ating mga vaccine manufacturers. We're very proud of that law, but we cannot give any more because binigyan na nga po natin ng lahat ng gusto ng mga pharmaceuticals. Inaasahan pa rin po sana natin na dumating ang Pfizer, pero kung talagang hindi po sapat ang batas natin, we have done the best that we could. At si Secretary Galvez po, sinisigurado naman that we will have enough vaccines for all Filipinos na pinangako po ng ating Presidente. Next question, please. Opo. Ang second question po ni Lanes Capanti ng GMA News, nakabili na po ba daw ang gobyerno ng bakuna sa COVID-19? Kung nakabili na, magkano po ito at kailan daw po ito darating? Secretary Galvez, nakabili na ba ho daw tayo ng bakuna laban sa COVID-19? Kasi donated itong una.
nasabi na po kanina ni Mayor na talagang ang ating global supply ay talagang very acute ang shortage. That's why lahat ng ASEAN nation and even Muslim nations, ang Sinovac at saka yung ating Sputnik 5 ang available. Kaya po meron tayong procurement this coming March. Meron po tayong 1 million from Sinovac. And also, we are looking forward ngayon sa COVAX na 3.5 million na naipangako po ng COVAX at ng Gavi ay darating po ng first quarter din po. Okay, Yusek Thank Roque, you. last question bago tayo pumunta sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Opo, ang tanong po ni Chris Jose ng Remate para po kay Mayor Isko Moreno, gaano po kahanda ang mga Manileño na magpabakuna ng Sinovac? Kailan po kayo magpapabakuna para po mapataas ang kumpiyansa ng mga Manileño? Thank you, Yusek. Ang Maynila, meron na po kaming 90,000 as we speak today na pre-registered under manilacovid19vaccine.com. Now, but before we go to that general population, we will continue to follow the directive of IATF that the vaccine that are available in Manila today and in the coming days will be dedicated to our medical frontliners, and kung sakali na meron pa rin matitira at hindi pa nagdesisyon yung ibang medical frontliners, gagamitin naman namin to sa mga economic drivers ng ating bansa o ng syudad, no? Katulad ng mga driver, vendor sa palengke, mga workers, and all other economic drivers after namin mapulfill yung requirements ng IATF. Third, magpapabakuna ba ako na Sinovac? Sa totoo po, gustong-gusto na namin ni Secretary Galvez ngayon. Kanina kami nagtalaga, papatira na ba tayo? Kaya lamang may tagubilin, so we continue to follow the system and the rules. Let the medical frontliners to avail it first. At kung ano matitira sa amin, yun ang titirahin namin. But tomorrow, Santa Ana Hospital will receive through Director Corrales and IATF and DOH ng aming share para sa aming medical frontline. Now, ang good news, if I can share it to you, I think as of yesterday, we have about 300 plus medical frontliners that are willing to get vaccinated through Sinovac. Ngayon, balik ako doon sa pagpapabakuna namin ni Secretary Galvez. Ako mismo ay magpapabakuna ng Sinovac. Hindi ako maghihintay, hindi ako magbabaka sakali, at hindi ko papabayaan o ikikipit balikat ang bigat ng eksperyensa ng mga na-infect ng COVID-19. Once it is available, we will acquire, but we will follow the rules. We will not violate it. And I hope by tomorrow, I'll get vaccinated of whatever is the remnants of available Sinovac vaccine for the city of Manila. Sa mga taga-Manila, kung kami ay ready sa pagpapabakuna, sabi po ng DOH, ang Maynila po ay pumasa. In fact, we got about 90% na approval sa aming plano. So we are ready to vaccinate. Ang kailangan na lang namin, dumating sa amin ng bakuna. Yun po, Yusek Roque. Salamat, Mayor. Salamat, Yusek. Melo Acuña naman tayo, Asia Pacific Daily. Good morning, Mr. Secretary. It's a pleasure to see you at PGH. My Good morning. questions first are for Secretary Galvez. If you may, Secretary Hari. Go ahead, Secretary please. Galvez, sir. Go ahead, please. Yes, thank you. Yeah. Para po sa impormasyon ng ating mga kababayan, ilan na po kayang agreements ang nalagdaan ng Pilipinas upang matiyak ang daloy ng pagpasok ng bakuna sa Pilipinas sa mga susunod na araw?
Yung agreement po natin, tapos na po yung sa Seneca kasi yun po agreement ng LGU at saka ng ano po natin. And then this coming March 1, itong araw nito, we will talk with Moderna kasi patapos na po yung ano ng supply agreement po namin. And then also yung Johnson and Johnson's dahil nagkaroon na rin po sila ng US FDA approval, ay inaantay na lang po namin yung final draft nila at pipirmahan na rin po namin. At ang susunod po, yung Novavax, pagpunta nga po namin sa India this coming 9 and 12, pipirma din po kami ng aming supply agreement. At baka magkakaroon po kami ng another supply agreement para naman doon sa Seneca at Covishield na bibilin ng gobyerno doon sa Serum Institute of India. So yun po ang ano po natin. And then iniintay din po natin yung ating FDA sa Gamaleya sa Sputnik V para at least yung ating tripartite agreement with the LGU magsimula na rin po. Sir Galvez, follow up lang. No? Salamat Sabi po. nyo darating within March din yung 1 million ng Sinovac. So ibig sabihin, napirmahan na rin po natin yung supply agreement with Sinovac. Yung ating tinatawag nating PO, may PO tayo ng 1 million. Ang ginagawa kasi natin, ang agreement ng Sinovac, yung per PO, ibig sabihin yung purchase order, yun po ang kanilang proseso eh. So yung purchase order ng 1 million, meron na po tayong pondo doon. Ang pondo po natin doon is 700 million. So once na napirmahan na po namin yun, dadating po ang 1 million this coming March po. In tranches po, nakita po natin yung 500,000 ay isang malaking eroplano po yun. So in 2 tranches po yun. So ibig sabihin, ang ating mga meron ng agreements, 17 million AstraZeneca, 25 million Sinovac, at inaayos pa natin yung sa Novavax, pagpunta nyo ng India, at malapit na rin po ang Johnson and Johnson. Yes, ang Johnson and Johnson's, actually yung supply officer nila ay naka-embed na po sa atin para po pag-aralan yung ating logistics system. And then halos lahat po yung lima na company na ating na negotiate, halos na po yun. Yung supply agreement parang ministerial na lang po yun kasi na-discuss na po lahat. Ang lang po, tinitingnan po kasi sa sinabi ko na sa una, hindi natin mapirmahan kung wala pa po talaga yung indicative date na po natin. Let us remember na yung yung pirmahan po namin ay talaga pong doon nakasalalay sa payment sa delivery. Yun po ang po natin. Sa ngayon po nakita natin dahil lang sa Seneca na delay dahil kasi nakita natin yung global talaga, yung global shortages na doon talaga. Salamat. Yes, next question, Melo. Secretary Galvez. Yeah, Secretary Galvez, kung ganun po, is it safe to say na pwede na natin banggitin kung magkano ang halaga ng mga bakunang nalagdaan na natin sigun sa kontrata? Sa ngayon, hindi pa po natin masasabi po yung dahil kasi katulad po ng Novavax, wala pa tayong final price. It may go down to $2 or it may go down to less $1. Pero ang nakita po natin, halos yung mga presyo po nun, very affordable and decent price. So wala po problema. Nagano po ako sa ating mga kababayan na yung presyo po na nakuha po natin talaga napakaganda. Opo. Secretary Hari, para po sa inyo, to add color to the story doon sa naganap kahapon, doon po sa diniliver ng China ng mga bakuna, if we are to quantify its amount, how much in dollar terms or Chinese yuan was it for the 500,000 or 600,000 doses of vaccines that arrived yesterday? Ano pong tanong nyo? Magkano ang cost or what? If we're to quantify in peso or yuan or dollars, how much was it? Well, alam nyo po, I think yung dumating na 600,000, hindi po talaga po pwedeng ma-quantify in money terms. Ang importansya nung pagdating po niya, talagang gusto nang magbakuna ng mga Pilipino at nakita naman natin, nung sinabi nilang darating kahapon, dumating po kahapon. Beyond pesos and cents, tingin ko po yung pagdating na bakuna kahapon gives all Filipinos hope na matatapos na itong bakunang ito. It goes beyond kung magkano man per vial yan, dahil ang importante po ngayon, alam ng Pilipino, matatapos na rin itong paghihinagpis at pagdurusa natin sa COVID-19 at meron na tayong bagong pag-asa. I would say
the arrival of the Chinese vaccines is unquantifiable in pesos and cents. Thank you very Okay? much, Mr. Secretary. Have a nice day. All the You best. too, Thank Melo. you. Balik tayo kay Yusek Rocky. Yes, Secretary, ang question mula kay Vance Fernandez. Ito po ang tanong niya. Andali lang po, Secretary. With the vaccines finally arriving, may you offer daw po a solid statement of final reassurance to those Filipinos who still are hesitant to get vaccinated? Can I ask Dr. Salvania, our infectious specialist, to answer that question, please? Yes po. Maraming salamat po. Ganito po siguro ang pinakamaganda nating isipin. Pag na-approve na po ng FDA, mayroon po tayong EUA, pinag-aralan na po yan ng ating mga dalubhasa, lahat po ng bakuna ay equivalent in terms of efficacy, lalong-lalo na sa pag-prevent ng severe infection. And so, like we said, the best vaccine that you can get is the one that is here, the one that is available, the one that is in your arm. Dahil hindi po natin alam, mag-delay po tayo ng 5 araw, baka mahawa tayo ng COVID within that time. Ganun po ang nature ng infectious disease. Hindi po ito parang sakit sa puso na pwede ka maghintay ng konti. Pag tinamaan po kayo, pwede po kayong mamatay. Every day counts. Okay, thank you po. Question from Celerina Monte ng Manila Shimbun para po kay Secretary Galvez. Of the donated Sinovac vaccine, how many doses will be deployed to Visayas and in Mindanao this week? Yung sinabi ko po kanina na yung deployment po sa Mindanao at saka sa Visayas, March 3 ang Visayas at saka March 5 ang Davao. Uunahin po doon ang Vicente Soto, mahigit na mga 1,000 po yung tauhan niya at saka po yung yung ating Southern Philippines Medical Center. At kung meron pa pong sobra, bibigay na rin po natin yung mga ibang regions dito sa Region 3, Region 4A, and also Baguio City, and then also other areas na tinamaan ng ating COVID-19. At nakikita po namin equitable po yung magiging distribution po nito. Hindi lang po tayo Metro Manila, pati po tayo Visayas and Mindanao po. Thank you po. Okay, thank you very much. Punta naman po tayo kay Pia Ranada. Go ahead, Pia. Wala kang audio, Pia. Wala kang audio. Walang audio. Walang audio. Hello, sir. Can you hear me now? Yes, now we Hello? can hear you. Go ahead. Sir, sir, tama ba you're going to get vaccinated in the next few moments, no? And then, can you just clarify, sir, because obviously not all cabinet members or national officials can get the Sinovac vaccine. So, sir, may we just know sino po yung cabinet members or national officials who will get this first batch of vaccines, and do we have a schedule for when they will get vaccinated as part of the confidence boosting program for the vaccination? Ang alam ko po, si Secretary Duque, si Secretary Galvez, although as I said, he opted na mauna muna yung mga frontliners. And I have the data now from Director Gap Legaspi. We have vaccinated around 96 individuals already, no? In 1 hour. At this is a lot more than we expected. Doc, no? Tama ba ho ito? So katulad ng sinabi ko sa iyo, nung una kami nag-survey, ang lumabas lang una 12%, tapos habang tumatagal naging 8%, tapos ngayon naging 10%. So nag-prepare kami ng mga hanggang 50, 20 to 50 for today. But Dr. Homer ko, who's in charge of the micro-planning, said, hindi sir, palay ko darating ang mga tao. And they did. No? So we're stopping it at 100 kasi po, pinangako natin seremonya lang ito, and we will prepare better for tomorrow.
But we're happy with the turnout. 96 as it is now. We'll finish one. Tatapusin po natin yung 100. At bukas po, mas papagandahin pa natin ang sistema para mas mabilis din po. Salamat po. Si Secretary Vince Dizon sa Jose Rodriguez Hospital ay tapos nang mabakunahan at ako po willing ako mapabakunahan, kaya lang gaya ng sinabi ni Dr. Gap Legaspi, ubus na yung 100 nila for the day, no? So we will have to come back on another day. Next question, Pia. Okay, sir, I also noticed, sir, in vaccines are Galvez's list, no, sir. Wala po tayong parang date for Pfizer naman, sir. Can we just get an update on the Pfizer order? Where are we there, and do we have a date for its arrival? Yung sa Pfizer order natin na ongoing pa rin yung negotiation, sila naman ang inintay natin kasi matagal na tayong nagsabi na ito yun yung indemnification agreement namin. And then sila talaga ang inintay na sa kanilang bola. And then with the enactment of the law na at least nagkakaroon ng tinatawag nating conditional immunity doon sa ating mga vaccine, considering na meron tayong EUA na sinasabi natin na ito emergency utilization authorization pa lang, ay talagang sinasabi natin sa Pfizer na they are fully immune on any litigations because the government will take care of the indemnifications of those people who will have yung adverse effect. So sa ngayon, nakikita natin, para hindi naman magano yung mga tao, nakita natin na talaga yung supply ng Pfizer ay talagang in demand. And we should not expect na yung Pfizer ay darating sa madaling panahon dahil kasi nakita natin na halos lahat ng bansa ang kinukuha nila yung Pfizer at saka Moderna and also AstraZeneca. Yun po ang masasabi ko lang po sa ngayon. Next question, You mean, please. sir, can you give a definite timeline, sir? Bale, not to expect it in the first quarter of 2021. So, sir, you think it's better to expect it second quarter of 2021? Ganun po ba yun? Ang nakikita natin, baka doon sa second quarter, yung COVAX ng Pfizer ang makukuha. But not on the procurement. Kasi sa procurement, ang sinasabi nga nila initially, third quarter at saka fourth quarter. Kasi wala na silang supply. Okay. And sir, last question for Secretary Galvez. Sir, sabi ni Presidente kahapon na baka pag meron siyang tonight na figures na kung 20 million Filipinos ang ma-vaccinate, baka ma-lift na niya po yung mga restrictions on the economy. Sir, as the vaccines are an overall chief, sir, can you say, sir, around when this could be? Like, if you have a target, if the President says 20 million people to get vaccinated, when can we expect this number to be reached? And sir, can you then give a timeline of when we can expect the economic restrictions to be lifted? I believe yung inyong tanong will be an ITF decision. Thank you, All right, Pia. thank you. We go now to Trish Terada, please, of CNN Philippines. Trish Terada, Good morning. Hi, folks. Good morning. Can you hear me? good morning. Hello? Yeah. There. So, sir, first question. Do we have an idea? I think this is for Secretary Galvez, no? But do we have an idea as to how many healthcare workers signified to get vaccinated with Sinovac? And we're curious about the distribution process. Because, for example, sir, nabakunahan na yung mga nag-signify or yung gustong kumuha ng Sinovac. How are you going to distribute this afterwards? You said economic frontliners, but how will this go? Will they also have the opportunity to decline the vaccine without losing their priority? Secretary Galvez and perhaps Director Corrales after. Nakikita natin ngayon, baka kasi nakita natin ngayon ang magandang resulta ng vaccination dito sa UP, ay baka tumaas po yung level ng acceptance sa Sinovac. And considering also na talagang nakikita naman natin na maganda ang effect ng Sinovac sa Turkey at saka Indonesia, na more than 5 million sa Turkey at 1.6 na sa Indonesia, nakita natin baka magkaroon ng tinatawag nating increase on the uptake of Sinovac sa ating healthcare workers. Sa initial natin, nakita natin na more or less out of 1.7 na
ating health workers ay more or less 200 to 300 lang ang medyo possibility na sila ang kumuha ng Sinovac. But sa ngayon, hindi natin masasabi. Let's wait for siguro mga 2 to 3 days. Makikita po natin ang actual uptake na kung tataas pa po yun. Dr. Corrales, if you could add, yung rollout specifically. Initially po, hininga namin ng numbers of possible Sinovac vaccinees bawat hospital. We asked all the directors of the different level 3 and DOH government hospitals, ilan ang possible na magtatanggap ng Sinovac vaccination. Yun po. From there, kung ilang po, yun po ang binibigay namin na initial dose. And sometimes, if the supply is still there, we give them the second dose. Na ina-allocate po yun kung ilan ang sinabi ng direktor ng hospital ang possible na vaccinees, yun din po ang binibigay na number of vials. Yun po. Maraming salamat, Dr. Corrales. Next question, please, Trish. Yes, sir. Sir, I understand medyo na-postpone or na-delay yung AstraZeneca, but do we have any communication from Hindi ka namin marinig. the COVAX facility? Hindi ka namin marinig. Hello, sir? Yes, Can you hear me better. now? Hello? Better. Is this better? Okay. So, sir, I understand yung AstraZeneca's arrival will be delayed, but do we have any communication from the WHO or COVAX as to when could be the earliest possible arrival, yung bagong schedule po natin? And ito po, yung distribution, paano po magiging distribution ito? Secretary Galvez. I was informed by the DOH that sa ngayon wala pa definite date. Nakikita natin ngayon talaga na sa reality, sa ground, na napakahirap ng logistics ng global pandemic natin ngayon. So we have to understand. We do understand yung COVAX kung gaano talaga ka-challenging yung kanilang trabaho ngayon because they are supplying the whole global community, and nakikita na ngayon ng natin is very indefinite. So sa ngayon, ang sa pagkakasabi po sa amin, indefinite, but hopefully this coming first quarter pa rin po darating po yun. Pagdating po sa rollout, Dr. Sir, Corrales, rollout daw ng AstraZeneca. Sir, we do not have a definite date yet for that, so we cannot answer that, sir. Okay. Pero siyempre po, as far as the national vaccination plan is concerned, priority pa rin ang health workers. No? Hindi po mawawala sa prioridad ang health workers at ang naging decision nga po ng IATF, po pwedeng tumanggi ang health workers at tanging mga health workers lamang ang hindi mawawala ng prioridad kung sila po ay tumanggi Sir, sa we're following ilang brand. may grouping po ng allocation, prioritization po. Kung sino po ang next in line. Okay. Meron pong ganun. Okay. Now, next question, Trish. Trish? Yes, go ahead. Next question, Trish. Nag-freeze ka. Okay, babalikan ka namin for your next questions, but you froze away. Yusek Roque. Yes, Secretary Roque, may tanong tayo mula kay Joe Montemayor ng Malaya. After daw po ng rollout today, kailan po daw marireceive ng mga nabakunahan ang second dose? Yes, Dr. Corrales or Yusek Galvez. Kailan marireceive ang second The dose? second dose is given 4 weeks after. 14 days after. 4 weeks? 4 weeks ba o 4 weeks? It's 4 weeks after the first dose. 4 weeks after the first dose. Okay. Next question, Opo. please. Tanong po ni Vance Fernandez, when will the President's personal doctor come up with a decision on whether or not Sinovac is fit to be administered to the President? If the President does, will Secretary Harry Roque be providing constant updates on the President's health and effects of the vaccines on him? If it is to be expected, as he is constitutionally bound to keep the public informed of the President's health. Well, of course, nangako naman po ang Presidente na kung siya'y magpapabakuna, it will be held publicly. Pangalawa, of course, we will inform you kung ano magiging side effects, if any, on the President
Pero sa ngayon po, dahil hindi pa naman po siya magpapabakuna, that is moot and academic. At lilinawin ko lang po, ang nakasaad sa Constitution, may obligasyon ng Presidente isa publiko ang kanyang medical condition pagdating po sa mga seryosong pagkakasakit lamang. Okay. Next question, please. Trish Terada, are you back? Trish? Trish Terada? Okay, wala. Maricel Halili, are you in the house? Yes. Hey sir, magandang umaga po. Question po for Secretaries Galvez and Roque. Both Vice President Leni Robredo and Senator Kiko Pangilinan called for a further study of Sinovac. They both mentioned that Sinovac must have a positive recommendation from the Health Technology Assessment Counselor HTAC. How important is the HTAC recommendation? Kasi sinasabi po nila both Pfizer and AstraZeneca meron daw po nitong recommendation na to. Is this a requirement? Sir, or would you like me to answer that? HTAC. Okay, Maricel, I will answer that as the primary author of the Universal Healthcare Law. And we included that, and I remember the discussions in Congress, in the 17th Congress on HTAC. HTAC was never intended to have the same function as the Food and Drug Administration. Pagdating po sa issue ng ligtas at epektibo, yung decision po ng FDA remains. Bakit ba po kami nag-provide ng provision yan doon sa panukalang batas? Kasi importante po na masala natin kung ano yung essential services na ibibigay natin sa taong bayan na libre, ano yung non-essential na mga services at gamot. Hindi po natin ginawang intensyon sa batas na yan na maghuhusga ang HTAG sa naging naunang husga na ng FDA. At ipaglalaban ko po yan dahil ako naman po ang nagsulong ng Universal Healthcare Law. So tama po, nakasaad po doon, meron silang rekomendasyon kung bibilin gamit ang pondo ng taong bayan. But the decision is still the decision of the Secretary of Health. Okay? I hope that is clear. At dahil ako naman po ang nagsulong niyan sa mababang kapulungan sa Kongreso at nauna kami sa mababang kapulungan ng 1 taon o 2 taon bago naipasa ng Senado yung bersyon nila, eh siguro naman po, you can give me some credit na I know what I speak of. Dahil naging controversial din po itong HTAC provision sa committee hearing sa Kongreso. Okay, next question please. Sir, opo, for Secretary Galvez po, can we have an update about the Sinopharm? Because the Food and Drug Administration mentioned before that Sinopharm still has to apply for an emergency use authorization. So what will happen kung hindi po sila mag-a-apply ng EUA? And another thing, since President Duterte expressed his preference to Sinopharm, meron na po bang update kung covered siya nung compassionate use license na initial? Ayaw yung, okay. Okay, ganito po, no? Wala pa pong application ang Sinopharm. Although we have asked our embassy to facilitate the registration of Sinopharm, no, for purposes of an EUA. Patuloy pa rin pong pinag-aaralan ng Legal Department ng Palasyo yung issue if the President as Commander-in-Chief of the Armed Forces can have Sinopharm under compassionate use. Wala pa pong resulta ang pag-aaral and we will announce it kapag meron na pong resulta. Last question na lang po sir, follow-up lang po dun sa Pfizer. Following the passage of the Vaccination Act, does it mean that Pfizer is still demanding for a full blanket protection? What will happen if hindi sila nag-agree dun sa pinropose natin na indemnity agreement? What will be our fallback? Secretary Galvez? Meron pa naman tayong solusyon doon. Kasi katulad ngayon, mayroong sulat ang WHO kay CEO Borla na kailangan lang yung tinatawag na yung COVAX indemnity agreement plus yung side letter, ay pirmahan po namin yon. Sa ngayon po, pinag-aaralan po ng ating mga
lawyers, and I believe pwede naman po mapirmahan yon. So yung isang nakatawag natin na remedy is to have that side letter. Once na we agreed on that side letter to be signed, it can be Pfizer can deliver. And also Pfizer, the Pfizer CEO Mr. Borla have promised that their commitment on COVAX that they will deliver the promised dosage that they have, yung 117,000. Okay. Alright, maraming salamat po. Ang next question will come from Tris Tirada dahil naputol siya kanina. Hello, spokes. Eto, better. Go ahead. Can you hear me now? Yeah. Alright. Sir, habol ko lang yung question, no? Kasi this is technically, the first legally administered vaccine. So what would happen, sir, doon sa mga nag-ship and got them illegally? Will the government be running after them? Well, I don't know, quite frankly, no. But a compassionate use permit has been issued to Sinopharm, and in law, there could be instances where we ratify, no, acts earlier done because of subsequent acts. But my initial legal opinion is it may have the effect of ratifying what had happened earlier, but I could be wrong, and that's my personal legal opinion. Sir, but what I mean is for example, for civilians who were able to ship it illegally or I don't know, through some other way. So how will the government address that? Will the government still be running after them? Garbold, can you repeat your question? Garbold. I was meaning, sir, for the civilians. For example, civilians who were able, or ordinary citizens who were able to get the vaccines illegally, who were able to ship them illegally or administer them illegally. Will the government be running after them? Because, sir, I'm asking that because paano na po ba yung magiging policy? If, for example, an individual has a capacity to bring in a certain number of doses for his or her family or for whoever, huhulihin po ba sila? Will the government be running after them as well? My personal legal opinion, this is not yet the official legal opinion, but because I'm being asked as a lawyer, is that the effect of ratification will extend to all vaccines procured by the PSG only. Okay? Yes, Joseph, okay na tayo, Trish, no? I move on to Joseph Sir, one Morong very now. short. May address po ba si Pangulo later, sir? Ano? Ano daw? May address po ba si Pangulo? Okay. We will have May a address po ba si Pangulo meeting with later? the President tonight, and yes, he will have his Monday talk to the people tonight. Joseph Morong, please. Okay, thank you, sir. Okay, that will be briefing number 654 for us today, sir. Good morning, sir. How are you? Good morning. Sir, can I go first to Secretary Galvez? Of course, please do. Secretary Galvez, how are you doing? Garbled. Sir, hello. Good afternoon, sir. Sir, can you hear me? Can you hear me now, sir? Sorry. Yes, Joseph. Yeah, Sir, how are you doing? Nakakahinga na ba kayo ng maluwag, sir? Medyo garble, Joseph. Hindi namin marinig. Okay, sir. Hold on. Sandali, sir. Can you hear me now? Yeah, better. Ayan, sir. Sir, kumusta ka? Nakakahinga na po ba kayo ng maluwag, sir, ngayon? Alam mo yung once na dumating yung vaccine kahapon, I think we all feel very relieved. I'm become very emotional dahil na talagang first vaccine na dumating. And alam natin na inip ng ating mga kababayan, pati na ang ating mahal na presidente. And then that doses of hope that arrived yesterday, talagang very very emotional kami nila Sec Duque because the pressure is on us, and it unburdened a lot of sacrifices na nakita natin na talagang tuwa kami dahil kasi talagang at least meron ng vaccine para sa ating mga health workers. So yun po namin, nararamdaman po namin. Sir, yung next question ko, sir, medyo kung if possible, padahan-dahan tayo, sir, dun sa data, no? Because ang question ko, sir, is right now, ang yun pong 600,000 na donated vaccines, that's only for healthcare workers. And
uubusin niyo po yan sa mga healthcare workers all over the country. Right now, your data is 600,000 plus 3.5 this coming, within March. So that will be 4.1 million for healthcare workers. So ang mako-cover po nun is around 2 million na mga healthcare workers. Tama po ba? Yes, ang expected natin ngayon sa first quarter is more or less 5.1. Kasama dito yung 600,000 plus yung more or less 3.5 million from COVAX at another 1 million for our procurement with Sinovac. Ang pinaka-main objective natin talaga yun is to preserve the institution of the healthcare workers at saka yung mga hospitals natin. And at the same time, yung mga tinatawag nating mga government institutions will be preserved. So yung 5.1 million na yun is really intended for our healthcare frontliners. So that will be, sir, around 2.5 million healthcare workers. Ang data niyo po is ang meron tayo na 1.7 million lang na health workers. So may sobra, sir, no? Yes, kasama doon yung tinatawag natin mga government essential workers. Kasama po doon nakita natin yung mga ating mga barangay emergency response teams and also yung mga local government agencies na talaga nakita natin na pumupunta doon sa iba't ibang mga lugar ng mga affected areas. Ang namin doon, ang recommendation namin, after the healthcare workers, ay sasama po natin yung mga influencers natin, yung mga mayors, yung mga barangay captains, kasi nakita namin talaga sa baba. Pagka once na ang ating mga leader ang nagpabakuna, susunod na yan. Sa military pa nga, sa infantry, follow me. Ang ibig sabihin, pagka nagpabakuna ang mga leader, they will follow. Okay, next question, Joseph. Wala nang question, Joseph? Okay. Yes, sir. Sir, for the mga ordinary individuals, sir, meron pa, sir. Meron pa. Sir, meron pa. Ang garbled ka eh. Garbled ka. Sir, can I just go back and then fix this Sky internet, sir? Okay, punta muna kami kay Pia Gutierrez, okay, para maayos. But you have 2 more questions. Okay, sir. Yes, Pia Yes, sir. Gutierrez of ABS-CBN, Hi, sir. Good please. afternoon. Go ahead, please. Hi, sir. Good afternoon. Sir, question po kay Secretary Galvez. Sir, follow-up po yung sa question ni Pia dun sa pronouncement ni President Duterte that he will remove restrictions once the Philippines gets an ample supply of vaccines. He said that's around 20 to 40 million. Could you give us an estimate, sir, when do we expect to hit this number of vaccines based on our schedule? Nakikita po natin sa ating schedule, sa first quarter is magkakaroon tayo ng 5.1 million. Sa ating sa second quarter, ang expected po natin is more or less 26 million. And then yung main bulk ng ating mga vaccine will be coming sa third quarter at saka fourth quarter. So more or less, meron tayo na mga 50 to 60 million each sa third quarter and fourth quarter. Nakikita ko yung sinasabi ng ating mahal na presidente. Sabi niya nung una, basta meron tayong 2 million na naka-standby na iyon hindi na parang nauubos, ibig sabihin na susustain natin yon. Pwede na tayong magbitiw ng tinatawag nating face-to-face at saka magluwag sa MGCQ. Yung 40 million, I believe, baka nagkamali lang siya. Pero ang unang narinig ko, basta meron standby tayo ng 2 million at iyon, masustain natin yon, I can already open the economy. Sir, that's for the entire Philippines, not just NCR. Yes, kaya nga namin, nag-usap kami kaagad ng Department of Finance, ng aming mga negotiator. Let's maintain na magkaroon tayo ng meron tayong tinatawag na standby stockpile na more than 2 million and above. So once na we have that stockpile and we will maintain it, 2 to 5 million, we can now convince the President to open the economy and also have the face-to-face education. Kasi nakita natin talaga, he also, talagang alam niya, he was also realized na talagang nagkaroon ng contraction ng ating economy. But alam natin, ang ating mahal na Presidente, ang nakikita niya, he is also sympathizing with the mayors na sa kanya kasi buhay muna bago ekonomiya. Kasi sabi niya sa amin, madalas kami nag-uusap na yung pera at saka yung ekonomiya makarecover natin anytime. But he support our experts, medical experts, na yung buhay
hindi na natin maibabalik yan. Once it's lost, forever lost. So yun ang inano niya. So let's hope na this coming second quarter ay tataas po ang level ng stockpile po natin. So possible, sir, second quarter. Possible po second quarter po, mga mid-second quarter. At nakikita natin pagka once na sa May, dumating na yung AstraZeneca, yung nabili natin, and also yung Novavax, and also most likely kung yung promise ng COVAX dumating, yung more than 6.5 million, this coming second quarter, ay medyo tataas po yun na mga more or less 10 million po ang ating stockpile this coming second quarter. Sir, follow up, he also said that he expects the Philippines to get back to normal by 2023. So what conditions are that dependent on, sir? Ano daw yung mga kondisyones para bumalik ang Pilipinas sa normal? Dahil ang sabi ni Presidente, 2023 pa tayo babalik sa normal. Nakikita ko yung once na we were able to gather yung enough volumes this year, maybe nakikita natin ang sa usapan namin mid 2022 baka umangat na po tayo ng husto. Sa ngayon nakikita natin itong economy natin once na nakita natin na maganda yung ating vaccination program, we succeeded on negotiating more volumes. Nakikita natin aakyat to na bandang third quarter, fourth quarter, and it could stabilize maybe at the mid of 2022. Okay, sir. Sir, nabanggit nyo na may binanggit Can I siya. ask the medical doctors to respond? Kasi kailan ba talaga ma-achieve ang herd mentality, no? Para makabalik ang immunity pala, hindi mentality. Herd immunity matapos mabakunahan ng 70% ng populasyon para malaman natin kung kailan talaga tayo babalik sa normal. Well, unang-una po, actually yung herd immunity sa ngayon, wala pa pong katiyakan. Naririnig naman po natin itong mga variants na pwedeng yung iba bumababa yung efficacy ng vaccine, pero pwede rin naman nating i-tweak yung vaccine. Katunayan, itong kind of vaccine na Sinovac, which is an inactivated whole virus, ibig sabihin yung buong virus, we actually expect it to be more variant resistant kasi maraming kinds of antibodies against the different pieces. Yung iba kasi, spike protein lang. Alam naman natin, mabilis mag-mutate yung spike protein. So that's the advantage of having many kinds of vaccines is that yung virus, hindi siya makadevelop ng immunity sa isa lang. Sabay-sabay po natin linalabas talaga yan. Now, as for herd immunity, sa ngayon po, ang sigurado lang po tayo is yung prevention of severe disease. Kasi yung tinatawag na sterilizing immunity, na kung makapasok yung virus sa'yo, tapos hindi ka na magkakaroon ng kahit mild disease, wala pa pong nakakapruweba na yon. To a certain extent, maybe yung sa Astra mukhang mga 2/3 baka merong sterilizing immunity, pero hindi pa po siya confirmed. So until we find vaccines that have sterilizing immunity, some of them may have yung meron tayo ngayon, pero hindi pa po napapruweba kasi ang hirap doon gawin eh. You have to swab everybody every single week as opposed to isa-swab mo lang yung nagkakasakit. So yung immediate goal ng EUAs po talaga is to target the most at risk. Sino po yun? Yung mga healthcare workers at yung mga seniors po natin and yung mga comorbids. Kung yun pa lang po mabakunahan na natin, protektado na po sila, more than 90% po ang bagsak ng severe at nakakamatay na disease. Kita nyo naman sa Israel, bagsak na po talaga yung cases nila after they've gotten the vaccination. And that is with Pfizer and that is without confirmed herd immunity, pero binakunahan mo pa lang, as a function of it, babagsak ang ating deaths by more than 90%. Pero, Doc, yung sinabi ni Presidente na 2023, we're back to normal. If we are able to vaccinate 50 to 70% in 2021, feasible ba ho yun based on science? Sa akin, sir, actually, kung mabakuna lang natin yung mga high-risk population, parang sipon na lang to eh. So, siguro magmamask pa rin tayo kahit papano. It's what I call a better normal. But, I don't really want to go back to that old normal rin eh. Kasi di ba napaka-wasteful at hindi rin po tayo, lalo na yung mga ginagawa rin natin eh, we're taking so many things for granted. So, ngayon po, sa akin, hindi naman siya babalik dun sa kagaya ng dati ever. I hope not, in fact.
But in terms of being able to travel other places and get our economy going, sa akin, as long as we vaccinate most of our high-risk populations, itong COVID hindi na siya nakakatakot. Magiging sipon na lang po siya. Okay, I have breaking news po. Breaking news. Um, Hindi ko po alam kung tapos na, but Sinopharm will apply for EUA. Hindi ko lang po alam kung na-file na, but definitely it will file within the day. Ulitin ko po, Sinopharm will be filing for EUA. Kung hindi po na-file na as we speak, it will be filed within the day. Okay, next question please. Okay, sir. Sir, follow up on that, sir. So, ibig sabihin, kapag na-aprobahan na po yung EUA, hindi na po itutuloy yung pag-aaral kung isasama si President Duterte dun sa compassionate use license na binigay sa Sinopharm? Well, alam niyo po, it will take around 21 days more or less for the FDA to act on the application that will be filed today or that has been filed today. So, 21 days po yun. No? So, hindi ko po alam when the legal opinion of the Malacanang Legal Office will come out on whether or not he can have his shot under the compassionate use. So, whichever comes first. Sir, Joseph Morong, please. question po Dahil may for utang you, tayong sir. tanong kay Joseph Morong. Okay na tayo, Maricel, no? Thank you very much. We go back to Joseph Morong. Sir, that was Pia's. Sir, meron pa yata siyang Ay, tanong. Sige Pia na, pala. bigyan mo na kay Pia Sorry, yung isa. Pia, ha? That was Pia. Okay, Joseph. Sir, may pending question si Pia. Okay. Sir, Okay, ito let's na go lang. to Pia. One more question, sir. This is not connected to vaccines, but Vice Hindi po President Lenny marinig. Robredo criticized the President's decision. Hello, sir? Hindi po marinig. Hindi ko po Hello, sir. marinig. Hello. Hindi marinig ang question. Hi, sir. Yes, go ahead. Very good. Okay, sir. Sir, ito po, Vice President Lenny Robredo criticized the President's decision to make November 2, December 24, and the last day of the year as a regular working days. Sabi niya, this would mean lower income for workers and fewer time for their families. Could you explain to us the rationale behind that decision? Meron po bang study na pinagbasehan ng Pangulo na these 3 days would make an impact in our economic recovery? Okay, ang tanong ni Pia tungkol po dun sa regular working, no? Pero hindi naman siya regular, it's called special working. At if Okay, I sir. understand what special working is, baka po, baka po half day ang ibig sabihin yon, kaya special working day. Well, ang rational naman po dyan, dahil nga po sa COVID-19, talagang ang dami na natin mga pagkakataon na hindi nakapasok ang ating mga manggagawa at siguro ngayong nandito na yung bakuna, kinakailangan tayo kahit papaano makarecover ng lost time. No? Now, dun po sa aking anunsyo sa Sinopharm, I stand corrected, it has been filed. They have already filed with the FDA an application for EUA for Sinopharm vaccine na i-file na po. Okay, Joseph Morong, please. Hold on, sir. Hi, sir. Sir, I'll go back to Secretary Galvez. Secretary Galvez, please. Yes, Joseph. Sir, I don't know if it has been asked kanina nung nawala ako, pero sir, just for the record, ngayon po, mga healthcare workers yung binabakunahan natin. Pero kailan po yung mga regular individuals such as myself o yung iba mga nagtatrabaho po na pwedeng bakunahan? Ang nakikita natin sa second quarter po natin makukuha yun. Once na dumating na po yung ibang ano po ng COVAX. We are expecting to have 5.2 to 9.5 million. So, nakaano po yan sa second quarter. So, doon po magsisimula tayo pagka once na nakuha na natin yung sa COVAX. And also, we have initial deliveries from Sinovac and also COVAX and also AstraZeneca during the second quarter. Doon na po tayo kakaroon ng tinatawag natin sa general public immunization. Sa ngayon po talaga yung first quarter, May, we dedicate Sir, to our healthcare workers. So second quarter, sir, that will be, ano ba yan? March, April, so May. May, ang natin, pinaka natin May. So, kasi we Okay. have to understand, nakita natin na Joseph,
na talagang Yes, sir. very acute yung shortage ng ating global vaccines. And we are trying to really to haggle on early deliveries. Actually nga, Joseph, ang ginagawa nga natin sa negotiation, we are paying more, inaakit namin yung price to have them delivered it early. Kasi yung price na iaakit natin, yung economic gains is more than enough to cover the prices. So yun ang ginagawa natin sa negotiation. So yun ang isang inano natin sa Moderna and other vaccines na pwede silang magkaroon ng earliest delivery this coming May or maybe even April. Yun ang inano po natin. Sir, how much is the markup? Magkano natin i-increase? Joseph, hindi ko talaga marinig. Medyo... Ay, sige. Sir, magkano po yung itinaas ng presyo? So ang natin, mga ilang lang yan, mga ilang more or less mga ilang dollars kasi ang natin is for them to have it earlier. In fact, yung mga countries talaga like Israel, they double the price so that they can capture yung and then they pay it cash. So ganun ang labanan sa global market. So talagang kailangan you have to step up your negotiation or else sinasabi nga natin, you will be on the end line. Sir, sorry, walk me through, sir. Yung mga available na vaccines sa May would be, you have AstraZeneca ng 17 million, correct? Magiging available this second quarter is yung COVAX facility, kasama yung Pfizer at saka AstraZeneca. And then yung sa ating procurement, we have Sinovac. We have also yung 2.6 million na galing sa private sector and also yung Novavax. Kaya nga pupunta tayo sa India so that we can really negotiate na magkaroon tayo ng early delivery for humanitarian reasons. Okay, thank you very much, Joseph. So, sir, yan yung 9 million, sir. No? I think... Sir, Secretary Roque, one question for you, please. One question for you. Okay, one last. Sir, yung pong Johnson & Johnson, patanong ng isa naming reporter, parang nahihirapan yata to get people to join the clinical trials. Is that correct? Yung sa clinical trial, ang nakaalam po niyan, DOST. Pero sa negotiation po natin, maganda po yung negotiation natin sa Johnson & Johnson. Very positive. Alright, sir. Thank you for your time, sirs. Okay, maraming salamat po sa puntong ito dahil wala na po tayo mga katanungan. Magpapasalamat po tayo sa ating naging panauhin. Dr. Mengita Padilla, Mayor Isko Moreno, Dr. Gap Legaspi, Secretary Galvez, Dr. Salvania, and of course, Dr. Director Paz Corrales. Patuloy pa rin po ang pagbabakuna dito sa UPPGH kung saan sumobra na po ang mga numero na inaasahan nila magpapabakuna. At inaasahan po natin na ganito rin po ang magiging karanasan sa ibang mga hospital kung saan sinimulan na rin natin ang ating vaccination program dyan po sa Lung Center, sa Philippine Veterans Hospital at sa Jose Lingad Memorial Hospital. No? Sa ngayon po, si Dr. Duque at si Secretary Vince Dizon ay natapos na rin magpabakuna at dito naman po sa PGH patuloy nga po ang mga health workers sa kanilang pagbabakuna. Mga kaibigan, mga kababayan, ito po yung pinagkaantay-antay natin. Ito na po yung bukas natin sa kabila ng COVID-19. Hindi po tayo lahat mababakunahan sabay-sabay. Kaya kinakailangan naman, ngayong narito na ang bakuna, siguraduhin namang umabot kayo sa bakuna, huwag kayong magpahawa sa COVID-19. Kaya po yan sa pamamagitan ng mask, hugas at iwas. At doon sa mga nag-aatubili na magkaroon ng bakuna, naku po, kung hindi kayo naniniwala sa mga dalubhasa na gaya ni Dr. Salvania, Dr. Mengita Padilla, ni Dr. Bravo at Dr. Solante, maniwala po kayo kay Dr. Fauci. Ang sabi po nilang lahat, Pilipino at Amerikano, ang pinakamabuting bakuna ay ang bakuna na naririto na. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, Pilipinas, bakuna na tayo, balik buhay dahil po sa bakuna. Magandang umaga po sa inyong lahat.